Amen? Magkaiba po yun. There are, I think, 141 mention sa papag-aralan po natin mamaya, yung Word of God. Ang pinaka-title po natin sa umagang ito ay, pagibasa? Okay. The Word for the whole world. Ganda niya. Okay? At iyuko natin ang ating mga ulo. Lord God, bless your people. Bless your servant. Make me as worthy, Lord. Make us worthy, Lord. Hallelujah. Let your word penetrate in our heart, of God. Tatapos po ito, Panginoon. And speak to us, Lord. Medyo masilan, mabigat, Panginoon. Amo yung mga viewers po, makuha po nila ang kalooban mo. Alisin mo ang spirit of error, Lord. In Jesus' name. Pagpalaan mo kami lahat sa iyong kalwalatan sa Korean ang pakialaman. Okay? Makakapuno po kayo. Yung word po, dalawang klase yan. Isang written word, ito. Isang spoken word. Pero yung tatalakayan natin ang word ay Diyos mismo. Yung ay, nakanda na? Hindi. Okay. Dami pa kanting no? Kaya, siyempre po, medyo ba? For the whole world. The last of the last days. Ito po ang kailangan ng mga tao. Hindi lang salita ng Diyos. Hindi lang spoken word. Hindi lang written word. Pero yung word mismo, the living bread. Okay? Yung buhay, yung galing sa langit, pumasok sa tao. At yan ang tatalakayin po natin. Titingnan po natin. Okay. Tapos na po yan. Ito ang written word. Nung tinukso ang ating Panginoon, sa John chapter, Matthew chapter 4, tinukso po yan. Nag-fasting ang ating Panginoon ng 40 days and 40 nights. Kaya sabi ng manunukso, demonyo po. Kung ikaw ay anak ng Diyos, if you are the Son of Man, if you are the Son of God, turn this stone into bread. Kasi, gutom na po siya. Anong kinot ng ating Panginoon? Nasusulat. It is written, man shall not live by bread alone. Ang tao ay hindi lang nabubuhay sa pandesal, sa tinapay. Hindi lang nabubuhay sa physical na pagkain, kundi sa bawat salita ng Diyos. So, napakalaga ang salita ng Diyos sa tao. So, may instruction ng Diyos. Kaya yung written word na yan, napakahalaga. Okay? Kaya ano pa? But this happened that the word might be fulfilled which is written in the law. They hated me without a cause. Ito po, nangangaral ang ating Panginoon. Napupuot sa Kanya, nagagalit ang mga Parisiyo. Kasi nagtitisod po sila. Amen? Kasi sabi niya, kung inibig nyo ang mundo ito, hindi nyo ako inibig. Pinapuputan nyo ako. Kasi, ang sabi niya, ito ay nangyari, itong salita na to para matupad ang nasusulat sa kanilang batas. Ano yung batas? Old Testament po yan, batas ni Moses. Amen po? They hated me without a cause. Nakakita na kayo na wala ka namang ginagawa. Pero, inis na inis sa'yo. Na-experience yan, mga anak ng Diyos. Totoo po yun. Pag anak ka ng Diyos, wala ka namang ginagawa. Nagkita ka lang ng payapa. Bakit po? Kasi ilaw ka eh. Kasi anak ka nga ng Diyos eh. Meron kang mark that you are the children of God. Tatandaan niyo po ito. Ang mga anak ng Diyos ay may palatandaan. Kaya pag nakita tayo ng demonyo, lumalayo po yan. Ganon din po yung mga tao na pinapasukan ng kaaway. Kaya huwag na kayo magtaka kung minsan kasi ang ating Panginoon, without any cause, galit na galit po sila. Kasi po, lalo na pag nagtuturo po siya. Kasi po, yung kanilang law, yung kanilang batas, parang sinasaling niya. Kumbaga sa
ang akala nila, nag-opposition siya. Hindi nila alam na inaayos niya. They fulfill the law. Even the title, andyan, yung that, wala. Hindi niya dinagdagan, hindi niya binawasan. Amen po? Ang Panginoon ay ginanap niya. And everybody say amen. Okay? So, dito po, ano pa? Spoken word. Kanina written word yun, ha? Ang written word, itong salita ng Diyos na nandito. Written word yan. Okay? Spoken word. As soon as Jesus heard the word that was spoken, he said to the ruler of the synagogue, "Do not be afraid, only believe." Si Jairus po yan. Mamamatay may anak niyang babae. Pwede ba pumunta ka sa bahay? Sabi ng ating pinupunta ka. Kasi bawal po yun eh. Ruler po yan, Romano. Bawal po ang mga Hudyo na papasok sa mga bahay nila. Amen? Pero dahil po, sa sinabi ng ating Panginoon, do not be afraid, only believe. Kaya kayong mananampalataya, pag may mga problema po tayo, matitindi. Problema niyo matitindi. Kadalasan na matitindi problema ng mga mananampalataya, ano? Hindi sakit. Hindi sakit. Hindi yung relationship. Pag mayroon ka na raw nito, buong problema mo ay okay na. Kayo ba naniniwala ron? Pera daw ang solusyon sa lahat ng bagay. Hindi po totoo yun. 1 Timothy chapter 6 verse 10, ang pag-ibig sa salapi ay ugat lahat ng kasamaan. The root of all evil. Ang salapi ay hindi masama, pero yung ibigin. Ibig sabihin, sa isip, sa puso, sa salita, sa ginagawa, puro pera. Kaya ang tao nabubuhay sa pera. Kahit sa panahon natin ngayon. Lalo na po ngayon, ang economy ng buong mundo, talagang hindi mo maiwasan na nagkakaroon ng mga inflation rate. Kasi po, dumadami ang tao. Dumadami ang demand. Ang supply ay kumukunti. Matatamaan ka niyan pag mahirap yung bansa mo. Yung mga ibang bansa, hindi sila gano'ng matatamaan. Kasi global po itong nangyayari, hindi lang dito. Kaya lang, damang-dama po natin dahil sa kahirapan. Sa ibang bansa, baliwala yan. Baliwala yung inflation rate sa kanila. Bakit po? Mayaman sila eh. Hindi nagbago yung kanilang pamumuhay. Nag-adjust lang po sila. Pagtitipid po. Nakuha nyo? Kasi darating talaga tagutom eh. The Bible tells us in the book of Matthew chapter 24, one of the signs of His coming is famine. Lindol. Mga salot. Wars. Maraming mga bula ang propeta. Di ba dami? Nandiyan, nakikita po natin. Wala na po ngayon. Nandun na po, nasusulat. Kaya nga, maniwala na tayo kung anong sinabi ng Lord. Pag ikaw ay mananampalataya at nag-grow ka at nakatanim sa iyong salita ng Diyos, panindigan mo. Kasi sabi ng Lord, huwag ka matakot, Jairus. Basta pupunta ako, ipatong mo lang yung kamay na. Gagaling na eh. Alam niyo, grabe, ang dami yung mga sagapan dyan. Nagsisiksikan ng tao. Kasi pagka nag-ministry ang ating Panginoon, napakaraming tao nakabang. O isang babae. Pero mo, patay na. Naghihingalo yung anak niya. Pero pinuntan niya ang ating Panginoon. Anong sabi ng yung babae? Nag-ministry po doon eh. Inasikaso niya yung babae. 12 taon na, ano yun? Nagasan ba yun? Nagasan ng dugo. Pero mo, grabe, meron siyang cancer. 12 years eh. Cancerous na po yun. Bus na nga ang kanyang kabuhayan. Pero, nung nalaman niya ang ating Panginoon ay dadaan,
nyo, matindi itong word of God na ito. Kanina pa ako nag-struggle, madaling araw pa. Ang hirap i-preach ito. Ipag-pray nyo lang ako. Kasi maraming matatamaan ito. Hindi po ganun katik-katik. Kasi hindi po ganun kadali po ito. Maka, mayroong kang salita ng Diyos, panindigan mo na yun. Yun na po yun. Okay. Si Jan. Ito, grabe ang sagapan. Nung nag-ministry po siya, tapos, sunod lang ng sunod si Jairo. Remember, Jairo is a centurion. May katukulan yan. Military po yan. Pero, nung sinabi ng Lord sa kanya, sige, pupunta ako. Kahit na bawal. Naniwala siya eh. Kahit na yung panahon niya. Kasi naghihingal yung anak niya eh. Ilang oras na yun? 8 hours na. Kasi ang lakaran nun, kilometro, wala namang mga kotse pa nun eh. Amen po? Talagang hinahanap niya talaga ng ating Panginoon. Nagsisikipan ng tao. Nag-ministry siya. Pagkatapos ng babae, mayroong isang pinuno, yung kanyang bodyguard, galing sa bahay nila. Boss, kung nagkabalahan ang ating Panginoon, patay na yung anak mo. Grabe, di ba? Pero naniwala si Jairo, nanindigan saan? Sa spoken word. Kasi nagsalita eh. Kilala niya ang ating Panginoon. Pag hindi mo kilala ang Lord, kahit na may spoken word, hindi tatalag sa'yo yan. Hindi tatalag sa'yo yan. Kung wala kang relationship sa Lord, hindi tatalag sa'yo yan. Kasi matindi matindi ito eh. Pero kung patay na, kinausap siya ng Lord, hindi patay. Huwag kang matakot. Nahirapan sa buhay. Only believe. Mabuhay o mamatay. Only believe. Amen? Mayroon o wala, tutukunin ka ng Diyos o hindi, only believe. Yan ang pinakamatindi. Kung hindi ka magtinukon, may ibang paraan ng Diyos. Malalaman mo kung bakit. And everybody say, kasi lahat natin, gusto natin yung katugunan niya, yung tutugma sa atin. Minsan yung katugunan niya hindi tumutugma sa atin. At nagtatampo tayo sa Diyos. Pero kung kakaya ka ni Jairus, amen? Sabi nung yung bodyguard niya, patay na eh. Walang gambalain. Tunay pa rin ang ating Panginoon, tuloy tayo sa bahay niyo. Pagdating nila sa bahay, ako, nag-iyakan na yung mga tao. Nag-iyakan na, dami, nagtatagis. Ano sabi ng Lord? Natutulog lang. Tawa sila ulit. Tawa sila. Kinukot siya eh. Amen? Ano ginawa ng Lord? Kayong mga sabi ko na, natutulog, di kayo naniniwala. Lapas kayong lahat. Lumapas lahat. Sino na iwan? Si Peter, si James, at saka si John. Inner circle yan. Kaya pag matindi ka kay Lord, meron talagang sasalo sa iyo eh. Amen? Dala niya. At yung magulang, yung nanay, at saka yung tatay. Ay, gawin ko, inner circle tayo. Naniwala itong tatay eh. Ang naniwala eh, tinatakot eh. Pinapasok nga ako rito eh. Bawal ito eh. Bawal yun. Amen? Pero ano ginawa ng Lord? Layas kayo. Kami nandito. Pagdating nun, nanampalataya yung 3 disciples niya. Nanampalataya yung mag-asawa. One place sila. Ano sabi niya? Talaga. Bangon! Bumangon ba? Bumangon. Namanga silang lahat. And everybody said, ganyan katindi ang spoken word. Hindi. Pag written word, nandiyan na sa'yo, sa mind mo, sa puso mo, you meditate day and night. Ako mga kapatid, kikilos ang Diyos. Kikilos ang Diyos. Meron ba mahirap sa Diyos? Wala. Napaintulutan na kayo yung nandito. Alam niyo, pagka ganitong panahon, grabe ang preaching. Lagi kong napupuna yan. Pag bumabagyo, bakit po? Nakarating kayo eh. Kayo yung matibay. Kayo yung matatag. Amen?
Palapakan natin ang Lord. Kami yung mga iba, mag-online na lang sila. Pero, ganun talaga eh. May labanan. Amen po. Si Brother Bulga, nakaboots eh. Hindi, talagang baha eh. Baka sa amin. Oo, pahatin dito. May boots ako dyan, nakatago. Oo, may boots kami dyan. Kailangan eh. Ako, di pa naman tayo magsuswimming. Yung boots natin, hindi pa naman abot dito. Di ba? Hindi na tayo makakarating dito. Ay, ganda naman ang panahon eh. Eh, wala talaga eh. Yung talaga na patunutan yung lugar natin na ganito. Mayaman yung lugar natin. Bakit po? Sagaran sa tubig. Ay, yung iba nga, yung drought eh. Oo. Palakpakan natin ang ano. Ginagawa kasi negative yung baha. Ingatan mo lang. Pero kailangan natin yan. Mga spoken word, Jesus said to him, "Go your way, your son lives." So the man believed the word that Jesus spoke to him, and he went his way. Ano man? Centurion din to. Nagkikiusap. Ano yan? Patungan mo lang, patungan mo. Sabi niya, uwi ka na. Buhay yung anak mo. Pinaniwalaan niya eh. Parang ganito lang yan. Wala kayo sasahin bukas. Umuwi ka na. Nakahanda na yung bigasan ko. Pinapakain ko yung mga ibon. Ikaw pa. Alam ko yung buhok. Hindi mo. Kawagis kita. Anak kita eh. Nilikha kita eh. Yung mga ibon, may buhay lang yan. Amen? Pero ikaw, may buhay na may espiritu ka pa, may espiritu ng Diyos nasa iyo. Ang tindi mo. Amen? Ano pa? Yung man ang nare-reject kay Lord, hindi sila naniwala sa kanyang salita. Ito ang maghahatol. The word that I have spoken will judge him in the last day. Kaya yung mga salita ng Diyos na napapakinggan natin, yun, yung mga iatol sa atin. Amen? Sinabi ng Lord natin, ibigin mo yung kapwa, hindi mo inibig. Di ba? Sumunod ka, papagpalain kita. Kahit hindi ka pinagpala, reklamo ka ng reklamo eh. Bakit? Hindi ka sumusunod eh. Alam nga naman na punta ka sa langit, pag-request mo sa akin, eh, bilis naman. Mabilis yan kung mabilis din ang response mo sa Kanya. Kung nagtitiwala ka sa Kanya. Kung nananali ka sa Kanya. Kung talaga yung salita niya, nasa puso at isip mo. Amen po? Malakas na ako ngayon. Everybody say it. Kanina talaga ano. Hanggang dyan, hanggang pagpunta mo rito. Bakit po? May buhay yung Diyos natin. Kilala ko na mula nung nagpipresko ako. 25 years ako. Amen? Bakit ako ganong mangaral? Mga kapatid, kilala natin yung Diyos natin. Kung paano kumilos sa buhay natin, napakarami na tayo patuto sa buhay. Ang problema ngayon ay patindi. Si Lucifer dati private. Tapos corporal. Tapos kapitan. Tapos major. Nung mga sinora panahon per century siya, ganun po ang ranggo niya. Ang ranggo niya ganun, general na. Hindi lang siya major problem. General problem, pangkalahatan na. Kaya ang tindi na, general, pangkalahatan na. Kung ikaw naman na napalataya, nasa corporal ka lang, akal ka lang na Timoteo. Kaya sabi ni Lord, inilagay kita sa gitna ng mga lubo, mga manggaganso yan, mga sisira sa pananampalatayang yan. Kaya kailangan mas matalino ka sa kanila. Ibig sabihin, mas lamang ka sa demonyo. Amen? Para akakan mo siya. Para natagawa niya nandito sa talampakan mo. Pero pag level ka lang kayo ng demonyo, may konting problema, hindi ka na makatulog. Konting kabuhayan lang, hindi ka na mapakalim. Samantala ka, ayaw niya na nababalisa ka kasi anak ka niya. Amen? O sino nahirapan dito ng mga estudyante? Nasa kamay. Nahirapan kayo sa assignment yun. Sumunod lang kayo. Tatalino kayo. Paano na Diyos yan eh? Book of Proverbs 9 verse 10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Pag may paggalang at takot ka sa Diyos, simulan ng karunungan. At ang kalaman ng kabanalan ay magkaroon ka ng understanding. Tatalino anak ng Diyos. Amen? Oh, palataw natin ang Diyos. Kaya yung mga salita na sinasalita mo, ka na manindigan. Gusto mo promotion, ka na manindigan. Ika nyo, promote tayo ng Lord. Bakit yung baha dito sa Balutagupan, sa susunod nasa first floor. Tingnan nyo yung kanye. Nakuha nyo, lampas tao. Pangilang kanye na yan. Kuha nyo? Kaya, yung pananampalataya natin habang yung baha nasa first floor, nasa second floor, nasa fourth floor na tayo, advance ang Diyos. Kaya pagdating natin sa fourth floor, huwag kang mag-complain. Naririnig tayo ng Lord, ay salamat po kayo. Hindi pala ako hinihingal eh. Hanggang nag-exercise na to, nakaupo ako maghapon. Pero pag nasa fourth floor pa ako, tapos nandun ako, parang nasa langit ka na. Wala kita po muna. Palapit na palapit tayo sa langit. Sabi ko sa katabi, sunod ka ba? Ayun ba? Ayaw na eh. Ayawan na! Ayawan na! Nasa apat na hambag ka na. Aatras ka pa apat na hambag, tatlo. Pangalawa. Ay, mga kapatid. Sayang naman yung pinunla mo sa Diyos. Remember this, even the very elect, they shall be deceived. Huwag mong sabihin na propeta ka ng Diyos. Huwag mong sabihin na pastor ka. Mag-ingat ka pag sinasaway mo ang kalooban ng Diyos, ang Diyos ang magtatanggal sa iyo sa kanyang iglesia. Walang exempted dito. Amen po. Kaya pag hindi matuwid ang nangangaral, ang Lord ang kanyang kalaban. Kasi ginagamit niya yung kabanalan ng Diyos. Yan ang titignan nyo. Yung the mark of the true servant of God, makikita niyo yan. Sa bunga, sila'y makikilala. Amen? Kung yung pastor, marami na nagpapaliko. Amen? Pag may mga may mga record na, medyo iwas-iwas naman. Baka naman binabago sila ng Lord. Hindi natin alam. Kasi lingkod ng Diyos yan eh. Wala tayong karapatang umatol. Amen po? Basta yung resulta na lang. Pag sinabi ng Lord, makikilala nyo sila sa bunga. Tingnan nyo yung bunga ni Bishop. Amen? Tingnan nyo yung mga bunga ng ibang pastor. Pag nagmumura yan, pag-away na, medyo iwas-iwasan nyo na yan, ha? Mga viewers, ha? Saka papunta. Siyempre sa real church. Amen? Bakit po? Ilan lang kayo dyan eh. Kami dito. Libo kami. Hindi ko nabibigyan. Hindi ko sa libo yan. Hanapin nyo yung nangangaral na truth. Hanapin nyo yung isa lang ang Panginoon Diyos. Amen? Bakit po? Yun talaga tunay na Diyos eh. Yung Diyos na nasa Scripture. Hindi yung Diyos na nakagisna natin. Anong dumating si Magellan, si Limasawa Island, Diyos na yun. Yung Babylonia, nung pumunta rito, yung mga ibang nung pumunta rito, salamat sa Diyos. Bakit? Binigyan tayo ng 19th century ng Lord. Biyaya sa biyaya. Hanggang ngayon. And everybody say amen. Nag-i-evolve yan eh. Nag-ibon. Kaya sabi mo sa katabi, in this world, there is regulation. Itong mundo nito, mayroong labanan. May kapikatian. But be of good cheer. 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 Cheer tayo, cheer. Ibig sabihin, lakasan ng loob mo. Bakit? Pinapagtagumpayan na ni Jesus yan. Di ba papagtagumpayan mo rin? Kunting baha nga lang, di ba? Pagtagumpayan natin. Sino ang walang boots? Sino ang nababan ng panyarit na basa? Di ba hindi ka nagana na sa leptospirosis? Bakit? Kasama mo eh. Kung diktado ka, anak ka niya. Wala kang choice eh. Kung di pumunta sa kawain ng Lord, nakita ng Lord yun. Amen po? Alam niyo mga kapatid, pag ikaw ay nasa baha, nandun ang dugo ng Kristo. Hindi mo na makikita. Hindi mo mararamdaman mo yung kapangyarihan ng Lord.
And everybody say, ganun katindi yung Diyos na pinaglilingkuran natin. Talampakan natin ang Lord. You are already, tingnan nyo, pakibasa. Kaya pagka naniwala kayo sa written word, sa spoken word, matindi ka. Matindi ka. Nasa 1 star. Nasa ano ka na? 1 star ka na. Ibig sabihin, pag nasa major ka pa, yung pananampalataya mo pa, hindi ako. Beginners ka pa, tuloy lang. Tuloy lang, ano ibig sabihin? Hanggang mag-mature ka. Hanggang yung mga unos at bagyo, wala na sa'yo. Pero may darating pa sa'yo na mas matindi. Ganun talaga ang problema. Itong church na to, ilan na pa nagdaanan ng unos? Dati signal number 1 lang. O ano, signal number 2. Noong uli, signal number 3. Ibig sabihin, ilang signal na ngayon? Bago mag-5, ay mga kapatid, nag-star general ka na. Bakit po? Ay 7 star ang Diyos. Para hindi ka maniwala. Sa kanya lang nag-star. Limitless. Kaya huwag ititingnan yung sarili nyo na, ang lungkot namin. Kunti lang kami. Kunti lang talaga makapasok. Nakakatakot pag marami na tayo. Maganda pag marami talagang truth pa rin. Walang problema yun. Basta tayo nag-grow. Amen? Huwag tayo mag-divide. Ayaw ng Lord ng division. Nasa Bible po yan. Ang nagdi-divide at nagkakaroon ng away at division, ang kaaway. Hindi ang Lord. Ang Lord puro positive. Ang negative, ang kaaway. Ibig sabihin ka na bumabagyo, positive pa rin ang Lord. Kahit na may sakit ka, positive pa rin ang Lord. Kahit na wala ka ng kabuhayan, positive pa rin ang Lord. Hindi kailanman naging negative ang Lord. Kaya always yes ang Lord. Hindi naglolo ang Lord. Ibig sabihin, yes. Pag nasa Lord ka, always yes. Nasa kagid ka na, yes Lord. Nandun pa naman ako sa laylayan ko, Lord. Nakahawak pa rin ako sa mga pangako kayo. Kung yung laylayan mo, di ko nakuha yung pako. Kasi, may pa eh. Ahakap na lang ako rito, Lord. Amen? Darating sana yung Panginoon na kasi nung una ko rito, ang wish ko sa inyo lahat, makakaroon ng sasakyan. Natupad naman eh. Amen? Di ba? May sasakyan na kayo? May bike kayo. Meron kayong bicycle. Ayun na. Yung tricycle, 3 gulong eh. Motorcycle na, 2 gulong eh. Nung una nga, 1 gulong lang eh. Yung gulong natin nung wala, yung pa natin. Walang wheels, pa talaga. Ang hayong yan. Bigay ng Lord yan eh. Nagpatuloy ka. Nakita ng Lord. Amen? O napagkatiwalaan ka. May pinagpalo tayo ng Diyos. Sa tuturan po, ang iglesia ito, pinagpalo ng Diyos. I'll tell you. Whether in wisdom or in knowledge. Amen po? Bakit po? Kilala natin yung Diyos sa pinaglilikuran natin. Amen po? Yung iba na, sasaliksik pa, ang lalim pa. O palalim ng palalim, ang ginauntong. Pero tayo, moderate lang. Diyan lang ulit eh, parang pakita ng langit at lupa. Tayo yung ilaw sa mundo ito. Pag tumingin siya sa taas, tayo yung nakikita. Madilim ng mundo ito. Matabang na ang pag-ibigan ng mundo ito at relasyon. Pero pag tumingin ang Lord sa atin, hallelujah, praise the Lord. Meron palang written word, may spoken word, meron pang word. Yan ang papag-aralan natin. Okay? Word. Yung word na, hindi na yung small letter na word. Yung capital letter. Pag capital letter, it pertains to God. Tingnan natin. Pagibasa? Talaga parang tagulan. Tagulan. Parang napatalag, giniginaw. You search for in them, and these are they which testify of me. Di ba nagbabasa tayo?
Di ba may written word? Di ba minimeditate natin yan? Binabasa natin, may naiwan ba? Pag binabasa natin, baka walang naiwan. Pag nangangaral ako rito, spoken word. Pag nangaral, pag may nangaral, somebody who saw the word, take note that the seed is all good. Lahat ng word of God is good. Pero may dumadaan dyan. Pag natapos ang pangangaral, spoken word, kinukuha ng demonyo. Hindi mo na maintindihan, nawala sa isip mo. Amen po? Nawala. Ano yung title natin ng last week? Yung ano, yung utang? Debtors for Christ. Amen? Diba? Ang beso mo. Ganun ang gawal ng kaway. Kaya lagi sinasabi ng Lord pag mayroong spoken word, pag may nangangaral. Ano daw? Makinig yung mga may pandinig. Bakit po? Literal may pandinig tayo. Pero yung hiningi ng Lord, mag-concentrate ka sa spiritual na pagkikinig. Kasi spiritual yun Tulungan mo ako, Panginoon, na maunawaan ko ito. Spiritual Bakit ang dami nakikinig kaya laging nangangaral ang Lord, magdinig ng may pandinig. Lahat naman yun may pandinig Kaya lang yung spiritual nila, nakapokus, ang daming nababalisa. Hindi sila makapag-focus. Pangalawa, sa patuhan. Nalaglag yung Word of God. Nagkaroon ng problema, nag-crumbling, nag-murmur. O yun, nabulot. Nanghina yung kanyang pananampalataya. Amen po? Pangatlo, hindi lumago. Bakit? Pleasures of this world. Yaman sa mundong ito. Kapatid, hindi tayo takarito. Kung payayamanin ka ng Diyos, amen. Hindi mo sarili yan. Tulong mo yan sa iba at saka sa ministry. Hindi mo matatala yan. Hindi ka takarito. Pangapat, yung sa good ground, yun. Talagang mag-multiply ka. Talagang asinso ka. Level yung faith mo, talagang ano ka. Mula private, corporal, major, colonel, kapitan, magtutikaroon ka talaga. Ano ibig sabihin? Kahit hindi ka ganong nag-aaral, gagamitin ka ng Diyos. Kahit hindi ka na ganong nag-aaral, meron kang ministry sa church. Amen? Everybody say amen? Kaya yung mga early church katatapang nila mag-aaral. Bakit? Alam nila, kasama siya ng Diyos. Nako-confirm yung sinasabi nila sa salita ng Diyos. Na sinasamahan sila ng Diyos. Dapat nako-confirm yung salita ng Diyos sa buhay natin. Sinabi ng Lord na huwag kang mabalisa. May araw-araw kong nababalisa. Dapat naman, umasisyo na tayo, hindi na tayo nagbabalisa. Amen? Dapat na. Hallelujah, praise the Lord. Sa pandisalan, tigisalan kami. Amen. Sa susunod, hindi na kayo lang tigisa, tignatalawin Sa susunod, yung tigisapong pandisal na kayo, hindi nyo na makain yung isa Bakit? Ibundat na kayo. Pinagpala na kayo ng Lord Ano pang hinahanap niyo sa Lord? Amen? In the beginning was the Word. Apat yan. Genesis. Pagibasa? Ano na in the beginning? Okay. In the beginning, Word. Yung word, Lord yan, Lord. Tingnan natin yung Lord God. Tingnan natin. Sa Old Testament, 1,476. Lord God. Sa New Testament, 12 times mentioned, 121. Lord God. Hindi nagkahiwalay yan. In the beginning was the Word. Yung in the beginning was the Word pertaining to the Lord Jesus Christ. In the beginning was the Lord. And the Lord was with God. And the Lord was God. Kuha niya? Sino yung Lord natin? Sino yung God natin? Nalilito ba kayo? Hindi.
Kaya nung dumating si Jesus Christ dito, hinanapan siya eh. Nagpapatawad ka eh. Ang Diyos lang ang nagpapatawad. Amen? Yung iba, humingi na ng pa sa payo. Kumpisan. Ang Diyos lang ang pwedeng magpatawad. Tutulungan ka pag nagkumpisan ka para gagaan. Pero yung kapatawaran ang galing sa Diyos. Pero mo nagpapatawad siya, forgive you. Kaya sa pagalihin kita, patatawarin mo na kita bago ka pagalihin. Ganun. Ang Diyos. Ang demonyo nag-worship sa kanya. Nung nagmi-ministry ang Lord, patulan mo na ba kami? Kilala kita. Huwag ka magre-reklamo. Sinawa siya ng ating Panginoon. Nag-worship ang demonyo sa kanya. And everybody say amen. Ganun katindi yung Lord natin. Kaya tayo mahanap ng Diyos. Ano kang susuko ang problema dito sa mundo ito? Wala ka man pera, pero ang yaman mo sa harapan ng Lord. Hiretiro ka. Pag babae ka, hiretira, tawag mo. Nakapagmana ka. Sinabi ng Lord eh. Nakapagmana tayo. Pero nakapagmana ka ng Diyos. Pero nagre-renta ka lang ng bahay. Sa tatay, may sariling bahay. Nakukuha nyo. Pero, yung bahay mo na pinaghahanda sa'yo ng Lord at hindi. Sabi niya yan sa John chapter 14. Napakamakasabit. Kung kayo'y naniniwala sa Diyos, walang nakakita sa Diyos kailanman, si Jesus Christ lang may kakilala mo. Kaya nung hinanapan siya, kung maniwala kayo sa Diyos, maniwala naman kayo sa akin, manampalataya kayo sa akin. Bakit? In my Father's house, there are many mansions. Bakit sinasabi niya may Father siya? Espiritu yun. Witness niya yun. Hindi pwede magpakita yun sa tao. Mamamatay. Kaya nung hinanapan siya ni Philip at tagal na namin sa iyo, yun. Pakita mo. Yung Father na sinasabi mo. Nakita nyo na sa salita ko. Ito na yun. Ako na yung Ama. Sinabi niya sa 10:30, I and my Father are one. I am the Alpha and Omega. Isa lang ang nakaupo sa trono. Kaya sinabi ng Lord mas mapalad yung mga nananalig sa akin na hindi nakakita. Hindi natin nakita, di ba? Pero nananalig tayo. Siya Espiritu. Hindi naman natin na. Mga kudyo lang, 2,000 years ago yun. Hindi mo nananalig tayo. Lord, pagalingin mo ako, kumagaling ka. Lord, supply mo. Buhay Pag nagkukumune tayo, buhay Bakit po? Buhay talaga yung Diyos natin. And everybody say amen. Huwag ka nang malungkot. Praise the Lord. Ang mga tao na kunti ang pera ay nagre-reklamo. May pera ka naman, nagre-reklamo pa. May sasakit ka naman ba mo yan? Ano pa hinahanap mo? Lumalampas ka sa pangangailangan mo. Matipid ka naman. Always remember this. God has always a perfect time. He is not early nor late. At panahon mo na. At nananalig ka sa Kanya. Yung hinihingi mo sa Kanya, bibigay sa iyo. Bakit? Sinabi niya sa Kanya salita. In my Father's name, I will give it to you. Whatsoever ye shall ask. Pangako niya. Yung Testament, tingnan natin. Maglagay lang ako ng word, na Lord God. Huwag nyo lang hanapin yung 1476. Isang taon tayo makahanapan niya. Para may witness 2 or 3 shall be established. 4 bibigay ko sa inyo ng witness. Para sobra. Huwag na kayo tanong, mga viewers. Okay? Old Testament, ito Lord God. Si Jesus Christ yan, yung Spirit ng Diyos na nasa taas, nasa Kanya. Old Testament, Genesis 4. This is the history of the heavens and the earth. When they were created in the day that the Lord God made the earth and the heavens. Ano raw? Nakalagay pa dyan, Lord and God. Di pa ka may
may anyang, dalawa yun. Nakuha nyo? Bakit diretso? Isa lang, yung Panginoon Diyos. Number 2. Before any plant of the field was in the earth, and before any herb of the field had grown, for the Lord had not caused it to rain on the earth, and there was no man to till the ground. Number 3. And the Lord God formed man of the dust of the ground, and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Number 3 na yan. Lord God, sa creation pala po yan. Number 4. Jesus said to him, it is written again, you shall not tempt the Lord your God. Number 5. Mahalin mo ang Panginoon mong Diyos. Pero Israel, the Lord our God is one Lord. So 1,400 yun. Na nagpapatunay, yung Panginoon Diyos isa lang. Sa New Testament naman tayo. Old Testament yan. Ay, New Testament na yan. O, dito na tayo. Okay, ano pa? Then Jesus said to him, away with you, Satan, for it is written, you shall love, you shall worship the Lord your God. Lord your God. Isa lamang po yan. Hindi sinabi, Lord and God. Yung Lord natin, si Jesus Christ. Yung God natin, yung Spirit na nagwi-witness sa Kanya. Kaya nung nanalangin siya na, Our Father who art in heaven, example. Tao lang po siya noon. Tao, 100% lang siya noon. Halimbawa, para pag nanalangin tayo ngayon, Our Father who art in heaven. Ilan ang Diyos natin? Eh, bakit yung iba dalawa? Bakit yung iba tatlo? Kasi raon na nalangin si Jesus. Asan na si Jesus Christ ngayon? Nakaupo na sa trono. Sino ang ama natin ngayon? Oh, diretso tayo sa panalangin. And everybody say amen. Bakit kilala natin yung Word? Kilala natin yung Kapitan Leader. Kilala natin yung Panginoong Diyos. Jesus said to them, you shall love the Lord your God. But only the greatest and the foremost commandment. Tapos na. Amen. Ano pa? Bakit ko sinasabi ito? Para patunayan na yung Word na ito ay Diyos. Hindi siya lang written word. Hindi lang siya lang spoken word. Kaya Kapitan Leader yan. Amen? Okay, tingnan natin. In the beginning was the Lord Jesus. And the Lord Jesus was with God. And Jesus was, diba? Kaya kilalang-kilala na yung mga alagad ng ating Panginoon nung siya nag-resurrect. Kasi yung iba, hindi pa nanampalataya. Others doubted. Bakit po? Nung binuksan nila ang kanyang spiritual na kaunawaan, na siya pala yung nasa scripture ng Lord God. Kaya nung naniwala po sila, kahit na sila minarder, nangangaral sila ng nangangaral. Kasi kilala na nila yung word. And everybody said. That's why our preaching this morning is the word for the whole world. Sa social media yan. For the whole world. May YouTube tayo. Maririnig po nila. For the whole world. Ita-translate natin yan sa English. Meron na. Pintot mo lang, meron na eh. May posible ba sa Diyos? O kahit na yung ganito na yung ating kalagayan. Biro mo, nahabag ang Diyos sa atin. Nagpakilala sa atin. Mga kapatid, tatandaan nyo. Ephesians 1:4. Bago magkaroon ng pundasyon ang mundo ito, pinili na ng Diyos. Para maging banal. Kaya, kung gano'n naniniwala
na yung mga tao na sinasaway ng Lord ay maging banal yun. Kaya mo maging banal kasi pinili ka na ng Diyos. Hindi lang tayo ginawa ng lubot ng Lord, no tayo po ay tinawag. Pinili pa tayo. Bago magkaroon ng pundasyon ng mundo ito, pinili ka na. Bakit? Para maging banal. Siya banal. Kasi banal ang Diyos eh. Ang anak niya banal din. Habang tayo po ay sumusunod, nagiging banal tayo. Bakit ang daming tukso sa mundo nito eh? Ang dami. Exempted ba tayo? Hindi. Meron ng 10 commandments eh. Rachel ka. Oh. Don't commit adultery. Yung mga believer nga eh. Alam mo na yun. Huwag kang magnakaw. Oh. Pinili ka na eh. Bakit ka pa magnanakaw? Kaya yung iba, sumasablay. Akala nila, ang kaligtasan ay always safe. No. Yes, niligtas ka na. Binigyan ka ng pagkakataon ng Lord, pero may free will ka pa rin. Pinili ka na. All are sinners. Napagtays na tayo in Jesus' name. Lumalakad na tayo sa kabanalan ng Diyos. Pero may mga tukso. Amen? May mga tukso. Alam nga naman na nabubuhay ka sa kasinungalingan. And everybody say amen. Mari nung una, sa sinungaling, isang araw, habang sumusunod ka, 5 na lang, 50%. Ibig sabihin naka 50% ka na. Amen po? Yung mansion mo sa taas, 3 ng haligi. 4 ang haligi yan, haligi pa. Kapag nakakasunod ka, kumpleto ka na. Sa mata ng tao, hindi ka perfect. Pero sa mata ng Diyos, siya ang nakakalam. Ang pinagagawa natin. And everybody say amen. Kahit nausigid ka sa mata ng Diyos, may kulisyon ka. Halak ng Lord. Markado ako sa inyo, pero markado ako sa Lord. Parang niya ako. Dapat ganun tayo eh. Amen? Masaya na ba kayo? Parang walang bagyo, no? Parang walang kaitad, ano? Bakit? Kasama pa naman natin ang Diyos eh. Pag uwi nyo, may paahon na naman kayo. Ano title natin? Kukunin ng Timoteo yan. Maganda na kayo, no? Kasi kinukuha ng Timoteo yan. Ganun katindi ang gawa ng Timoteo. He was in the beginning with... Okay. Yung word na to, titingnan na natin. Sige. Ito na. Ano raw? Ang salita, ang berbo na katawang tao. Namayan siya sa atin. At yung kanyang kawalantian. Saan nagagaling? Siya po ay only begotten of the Father. Sa sinapupunan ng Ama. Punong-puno ng biyaya at katotohanan. Kaya pag kilala mo yung word na Lord God, punong-puno ka na ng biyaya at katotohanan. Kaya pag humingi ka ng pagpapala, totoo yun. Everybody say amen. Hallelujah. Praise the Lord. It is the Spirit who gives life. The flesh profits nothing. The word that I speak to you are spirit and they are life. Kaya pag naniwala ka sa written word, meditate mo yan, pag nagsalita ka, tumatapos eh. Lumuluha yung mga tao eh. Bakit po? With the abundance of the heart, the mouth speaketh. Kaya pag sinabi mong gagaling ka, pinapasabi ng Lord, gagaling talaga yan, 100%. Amen? Ano pa? Jesus Christ is the bread of life. Ang Panginoong Hesus ay tinapay ng buhay. I am the bread of life. Nagpakilala siya eh. Ano pa? Ako yung buhay na tinapay. Buhay. Sa galing? Sa langit. Yung nagsalita.
Sa Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning God, bumaba yun. Nasa atin. Tapos wala nagagawa Panginoon sa buhay natin. Baka may hinahanap sa'yo, no? May nagagawa, pero hindi yung full. Hindi sa'yo naman na gusto mo. Ha? Pero, pagkilala na. Kung sino man kakain this bread, he will live forever. And the bread that I shall give is my flesh, which I shall keep for the life. That's why the word for the whole world. Kasi, pag sinabi niya, I am the living bread, pag hindi kayo kumain nito, it is not the literal bread, the spiritual bread, the written word. Itong instruction niya, yun yung bread. Kikilos ang word at pangungusap sa iyo dyan. Pag kinakausap mo siya, pag binabasa mo siya, pag minimeditate mo siya. Kaya pag ikaw ay nagpatotoo at humayo, nandun kasama mo ang Diyos. Meron talagang visa, may power. Kasi nandun yung written word, minimeditate mo siya, nung nag-uusap sa iyo, nangaral ka, na-convict ang kanilang kalooban, kaya lumapit yan, kaya nagpabaptize siya. Amen? Eh, sino tayo para mangaral? Ang dami rin naman tayong ginawa nun. Pero napaglang ang Diyos. Punong-puno siya ng kahabagan ngayon. Kaya, samantalahin ang bawat pagkakataon. Amen? Na gumawa ng mabuti. Okay? Then Jesus said to them, most assured, I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink His blood, you have no life in you. Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him up at the last day. Pero kung pinapakain ng Lord yung kanyang laman at tugo, ang dami yun. Yung mga pinakain niya, napakaraming sumusunod sa kanya. Sumusunod lang kayo sa akin dahil kayo ay nabusog. Pero hindi kayo sumusunod sa akin dahil ako yung tinapay na mula sa langit. Yung ibig sabihin yung spiritual bread, yung instruction ng Diyos dapat nasa puso at isip. Amen? Kaya sumusunod ka dahil kilala mo siya. Dahil sa kanyang salita, kumikilos sa iyong buhay. Dahil sa kanyang salita, pinanindigan mo, nandyan, kasama mo siya. At nagpaparamdam siya sa iyo na buhay siya. And everybody say amen. Kaya yung word na to, matindi to, hindi lang written word, hindi lang spoken word. Siya mismo pumasok sa atin. And the word was made flesh, ginawa natin takapagligtas. Hindi lang takapagligtas sa kaluluwa mo. Takapagligtas sa lahat ng areas ng buhay mo. Iligtas yung relationship mo na broken family, broken relationship sa wife mo. Binuo ng Lord dyan dahil kay Jesus. Kasi siya yung tagapagligtas natin. Pati pagkarumsik, pati kawalan ng katrabaho, siya, ililigtas ka, bibigyan ka ng trabaho. Makakainin ka ng Diyos kasi siya ang tagapagligtas. Iligtas ka sa kahiyan, basta sumunod ka lang sa Kanya. Kung may ginawa kang kahiyan nun, born again ka na. Binago ka na ng Lord. Nakalimutan lahat ng mga may nangyari sa ito, ng mga may ginawa kang hindi maganda, ipapalimot ng Lord Diyos sa kanila. Ipapakita ng Lord na ilaw ka na sa mundo ito. And everybody say amen. At patatawarin ka nila. At patawarin mo kami sa aming mga utang. Kaya nang pagpapatawad namin sa mga nakautang sa amin. Diba? Pinatawad na tayo ng Lord. Lahat ng tao, pinatawad niya na dahil sa cross. May utang naman tayo ngayon kay Lord. Kaya yung title natin ng last week, The Debtors for Christ. Ang pagkakautang natin kay Kristo.
Sabi mo sa katabi mo, bayad ka. Bayad ka. Ha? Paano ko babayaran si Kristo? Maglibot ka? Kumayo ka? Gumawa ka ng mabubuting bagay para yung bunga mo ay magdigdig. Rise up and shine. And let the glory of God dwell in you. And everybody say amen. Pero mo, pinapakain ng Lord. Alam niyo yung mga tao, kung sinabi ng Lord na, kainin niyo yung labang ko, inumin niyo yung dugo ko. Ginawang literal eh. Ginawang literal, kaya maraming umatras sa paglilingkod. Diba? Dami umatras sa paglilingkod sa Lord. Ay, yung oras ko, busy ako. For my flesh is the food indeed. Spiritual yan. And my blood is drink. He who eats my flesh and drinks my blood abides in me. And I in me. Pero mo nag-church sa'yo. Tapos naniniwala ka sa kanyang salita. Tapos tamang-tama mo yung spirito ng Lord. Kung ang pangangailangan mo malaki, abay malaki rin bibigay sa'yo. Much is given, much is required. Pag-islapon tayo ng reklamo, kada per kilo ng bigas, per kilo. Kumakain ka naman naman pa. Nangangati ka na eh, dahil sa kamamanok mo. Nakaiblad ka na dahil sa kamamanok mo. Tapos ang Panginoon, wala kami sa atin. Kasi tutong na lang po yung nadagdahi mo. Kapag tutong masakit. Sabi nila, ang tutong daw, matigas ang ulo. Favorite namin ni Pastor Brad. Matigas ang ulo namin sa mundong ito, pero sa Lord, pinupo na kami ng martilyo. Kasi Diyos yun eh. Tinutuwid ka eh. Baluktot ka eh. Yung isip mo baluktot, kaya tutuwirin ng Lord. Yung gawa mo baluktot, kaya tutuwirin ng Lord. Yung plano mo baluktot, tutuwirin ng Lord. Masakit, di ba? Masakit mapukpok ng martilyo. Oh, huwag nyo gawing literal yun ha. Yung martilyo, dahat. The Word of God is like a hammer. Kaya pinupukpok tayo niyan para maging matuwid tayo. Eh, ang Word of God, sword pa nga eh. Double-aged surgeon. Oh. Amen po? No. Okay. When Jesus knew in himself that his disciples complained about this, he said to them, does this offend you? Mga alagad ko, ha? Nasasaktan ba kayo? Kagaya nila? Wala na maglilingkod nung sinabi ko na kainin nyo, maliban na kainin nyo yung aking laman at inumin nyo yung aking dugo. Wala kayong buhay na walang God. Nagsiyalisan yun eh. Worker yun. At sabi niya ng ating Panginoon, kayo rin ba nasaktan? Tingnan mo siya, si Pedro magaling. Si Pedro, magaling. Tingnan nyo. But there are some of you who do not believe. For Jesus knew from the beginning who they were who did not believe and who betrayed him. 65. And he said, therefore I have said to you that no one can come to me unless it has been granted to him by my Father. From that time, many of his disciples went back and walked with him. Daming nagsipatalikod. Then Jesus said to them, gusto nyo rin ba umalis kagaya nila? But Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? You have the words of God. Saan pa kami pupunta, Panginoon? Lord, saan pa kami pupunta? Nagpakilala ka na sa amin. Masok ka na sa aming buhay. Wala na kaming pupuntahan. Pag kami kumaliwa, kumanan, bangin. Pag kami dumiritso, bangin. Pag kami tumalimog, bangin. Oh, saan ba kami pupunta? Abay.
looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Doon ka na lang, saka natin ngayon, doon ka na lang. Siyang tumawag sa atin. Kaya yung pinagdadaanan natin, kayang-kaya ni Lord yan. Amen? Kayang-kaya kanyang buhatin. Kayang-kaya kanyang ingatan. Kayang-kaya kanyang pagalingin. Kayang-kaya kanyang pagpalain. Kahit na September pa lang. Alam nyo, kapag may nararamdaman na kayo, merong awit yan. September. Sabi nila sa iba yan, yung September. Remember. Mahalaga yung mag-research yun, basta merong awit yan. Ano yun? Meron, di ba? Sabi ko sa inyo, meron. Meron ding May. Meron din first of May. Abitin natin yan from January to December. Meron pa ba? Ito ang matindi. Hindi, meron pa, may katugtog yun. Nakalimutan natin. May 69 yan. Pinili ko kayong dalawa. Pero isa sa inyo, demonyo. Kaya tapusin natin yun. Pero magpapala yan, di ba? Pero pala demonyo. Hindi. Ano yun eh? Yun yung katapusan nun. Yung sige. Meron ba? Jesus sasabihin. Ayan o. Basahin niya natin. Diba? Pinili na tayo na doon, may tinuto pa pala. Nakasagante na. Ako nagpipreach ako to. Hindi mawawala ipad. Kaya, para may identity tayo sa salita ng Diyos, pag nangangaral at ginagamit ang iyong panglikod, huwag kang kukontra. Yung iba kumontra, mas magaling ako sa kanya eh. Yung narinig ko sa reels, ganito. Ako mga kapatid, mag-ano kayo ha? Mag-ingat-ingat yan, daming scammer din doon. Hindi ko ano yan, ginagamit po yun. Magano na kayo sa Word of God, diretso na kayo. And everybody say, amen. Ikaw may mas, yung panahon nyo na mag-scroll doon, dami nun eh. Ang dami, puro Word of God, mamaya-maya may trading na. Mamaya-maya may pera na involved. Mamaya-maya, papasok na yung mga iba-ibang Diyos na nandun. Kaya mag-ingat kayo. Hindi lahat papakinggan. Pero scrutinize nyo. Kailangan mga kapatid. Kasi pumapasok yan, espiritu po yan. Hindi pa kayo kontento dito sa ano natin. Dapat yan ay sinishare nyo. Para usigit kayo. Kasi totoo eh. Bakit kaya yung i-share? Kasi masakit. Masakit eh. Hindi sila naniniwala yung iba. Na Diyos siya sa tamang tao. 1 Timothy 3:16. Wala nang pagtatalunan ka. Ang nagkatawang tao na verbo ang Diyos. Yung nagsalita na in the beginning created that. And let there be light. Diyos, Espiritu. Walang nakakilala sa Kanya. Ang nakakilala si Jesus Christ. Kasi siya rin yun. And everybody say amen. Kaya nung sinabi niya, ako yung daan, ako yung katotohanan, ako yung buhay, wala nang makakapunta sa Ama, maliban sa Kanya. I-click mo nga yan, John 1:17. John 1:17. Walang nakakita sa Diyos kailanman. Ang nakakita lang at nakakilala ay si Jesus Christ. And everybody say amen. 18. Pakibasa. Siya lang. Kasi yung Ama, Espiritu yun. Naka
Kristo, no man. Kaya siya yung tagapamagitan po natin. Kaya pag humingi tayo ng patawad sa Kanya, between heaven and earth, siya yung intercessory pag nagpipray ka. Siya yung mediator pag nagkakasala po tayo. Humingi tayo ng habag. Siya yung mediator. Walang maging mediator sa tao sa Diyos, siya lang. Dadaan ka talaga doon, hindi ka pwedeng umiba ng daan. And everybody say amen. Kay Jesus Christ ka lang dadaan. Wala nang iba. Kasi yung si Jesus Christ bilang tao, nag-resurrect na po siya. Nandun na siya sa trono. Siya nakaupo ron. Hindi tatlong nakaupo ron, isa lang. Yung iba, ay umupo sa kanan. Hindi po, kapangyarihan yun, hindi literal na kanan. Kapangyarihan yun. Yung kanan na yun, kapangyarihan yun, power of God yun. Hindi po literal na kamay. Right hand, power of God. Di sana, may right hand. This is the left hand power of. This is the left. Wala right hand lang po nandun. Tapos gagawin mo tatlo. Tapos gagawin mo dalawa. Isa lang ang Diyos. The Bible tells us that there is only one God. One Lord God. Our Savior. Jesus Christ binigay ng anghel na pangalan para sa pagpapatawad ng kasalanan ng sangkatawan. Kaya nung ipinanganak yung regalo na yan, host of angels in heaven, singing Hosanna in the highest. Blessed be the name of the Lord. Pero kung pinanganak na, Emmanuel, nung kinusipay siya, mga kapatid, namatay, nagkaroon ng lindol, nagdilim. Lumabas ang mga patay na buhay. Literal. Tapos yung iba din naniniwala. Mga kapatid, mapalad tayo. Sapagat binigyan tayo ng pagkakataon na magpakilala Diyos sa ating mga buhay. Serve Him with all your heart. Love Him with all your soul. Love Him with all your strength and with all your mind. The foremost and the greatest commandment. Tayo po natin.